What's up everyone? Ayun, so panibagong buhay, panibagong video. So right now, dito na naman ako sa lakefront. Actually, yesterday hindi po ako nakapag-bike. Naglalaba kasi ako. So ang ganda ng view dito. Inantay ko lang yung haring araw. Gusto ko yung may araw eh. So unti lang yung mga nagaan dito, nagjo-jogging. Pero grabe, sobrang sarap mag-jogging guys, good exercise. So dito yung Figaro, ito yung tinatawag nung mga araw dito yung Baga Manila, for na wala na, so biglang lang nawawala, parang siya. So ngayon pupunta muna tayo sa kabila, sa lakefront. So later on, i-continue natin ito. So, just enjoy my views. Ayan, grabe. Of course, guys, lagi kong pag-jogging kasama kasi Nature Spring. Okay. Itong Nature Spring, actually, ano to ng kaibigan ko eh. Shout out pala kay Maring Janice for Nature Spring. Ito, sobrang nakakapagod pero sulit guys, worth it siya. Actually nagising na ako mga 6:30 yung alarm ko. Tapos hindi pa nag-alarm na 6:30 bumangon na ako. And then of course nag-ayos-ayos muna. And then dito pa ako going to ano nga ba yun? Papunta ako kay Maring Gillette ko. Di ko nakalimutan ko yung village na yun. Pasada I think. So grabe guys, worth it talaga. So let's continue for a while. Maya maya i-continue natin. Hi. So while nagpahinga, ayan, vlog muna. Actually grabe, hindi siya basta-basta mag-bike. Bigla akong napagod dun sa pataas. So, for na wala pa yung haring araw. So, ang tagal kong inantay. Saan ka na ba? Actually, to my boyfriend, medyo bati na kami. Pero, wala pa din eh. Pabebip muna ako. Grabe. Ang hirap. So, kung bago ka sa channel ko, please subscribe and like. Guys, pakisuportahan niyo po yung channel ko. More videos to come. So, sa mga friends ko dyan, support. So, for now, let's continue mamaya. Punta muna ako dun sa dulo. Hi guys! So, ayun. Magtataho muna ako. Si Kuyang taho. Madaming sauce kuya. 10 lang. Ayan. Kakapawag. Sino yung kaibigan mo? Kuya, say hey to my vlog. si Manong Taho. Welcome back! So, ano ba yan, Ging? Shoutout na naman kay Janice. Padahan niya ako ng Nature Spring. Free yung endorsement ko dito, Ging, ha? Nature Spring! Hi sa mga nag-review. Palike naman po. Subscribe na din. Ang boring. Grabe, ang hirap pala mag-isa. Wala kang kasama. Ang hirap pala. Actually, daming tao dun eh. Ayaw makipagsabayan kasi nga social distancing. Kami nga naghihiwalay na eh. Sino? Joke lang. So, ayun. Dito ako sa ano ba to? Marina Heights. Grabe. Maya maya mag-open yung water. So, dun ako mag-i-exit sa water. Going to Tanyag na naman ako.
Sana makapasok ako ng mall. Grabe, nakakapagod talaga. So, ayun. Nature Spring, good for health. Si Nature Spring naman, bakit ko siya gusto? Kasi lasang buko. So, of course, 350 ml lang ang lagi kong dinadala kasi yung bike ko wala pang basket. Eco bag lang dala ko. So, sana dyan may mga nag-donate. Ito. Lasap na lasap po talaga yung Nature Spring. Nababaliw na ako. Grabe. Going to 8. Diyan nakatira yung Papa Direk ko. Mamaya pupuntahan natin siya. So surprise natin si Papa Direk. Dito na si Gretchen. Ang ganda ng mga trees dito. Siguro yung trees na yan, ewan ko kung fine tree yan, ko alam. Masaya na yun. Ang ganda ng view. So yun. Paunti-unti lang mo yung mga dumadaan. Actually guys, yung tugtog ko. May nag-ano sa akin. May nag-message sa akin sa mga hotdog, longganisa, ham. Ano to? Pati sa text. Ano to? Pati sa text. Pwede namang i-messenger. I-share na lang doon ito yung product ko. Bakit hindi text? Naloloka na talaga ako. Ay, sa mga seller dyan, the best talaga kayo yung mga kahit wala tayong trabaho, kayod pa rin. Grabe. Sila yung mga the best. Makakita lang sa isang araw. Ayan. Grabe guys. Yung bike ko nandun. Ayun yung bike ko. Diyan ko siya pinark. Kasi nga, yung bike ko, oh my gosh, yung bike ko walang stand, walang basket. So, isa lang yung preno. So, may mga nagpo-bike. So, medyo dumadami na kami. So, later on, mag-i-exit na ako, nahihiyan ako, baka the boys. Guys, ako lang girl, lalo. Ayan. Time check, 7:30. So, pag 8 na siya, alis na ako. So, going to Kanyag. Sobrang parang gusto ko na mag-exit dito guys. Madaming device na yun. So, bye everyone. Ayan. Actually, nandito na ako sa water. Bumili ako ng kaunting bagay-bagay. Char, pagkain pala. Later on, uuwi na ako. Of course, bumili ko ng gatas kahit maliit. Ayoko na bumiling madami kasi mabigat. Sobrang bigat. Grabe. Mabigat sa bulsa, joke. Gatas lang pininta ko dito kasi nagkaubusan yung gatas ng mga pamangkin ko. See? Effortless. Hindi naman effortless. Effort talaga kasi magbabike lang kaya ako. Ano ba, guys? Oh, meron siyang lace, oh. May maliit na lace. Lace! Alam ko na, bibili ako ng saging. Sarap nito. Ay, naku guys. Nakapagod kaya. Pagod na ako.
Ayun, nasa na ba yun? Di ko na talaga alam. Ano kayong gusto ni Lance? Alam ko kay Lawrence alam ko, piatos yun. Gusto niya yung piatos. Nakakainis. Samantalang si Lance ano lang, gatas. Gatas akong gatas. Si Lance talaga, more kanin, kumakain na talaga siya. Ako alam mo yung bibinin ko. Alam mo kasi ako mahilig sa chichiring. So, ano bang bibinin ito? Actually, nakakuha na ako ng mga needs ko. Yung mga pang proper hygiene ko. O, alam niya. Ang dami, no? Iuwi ko to sa bahay. Tingnan mo, iuwi ko to. Lahat to, iuwi ko to. Ano ba? Nainis na ako. Ito na nga lang. Time check. 8:20. So, kailangan ko lang umuwi. Ito na, guys! Ayun na sila, oh! Ayun na sila! Hindi ko alam kung bibili ako ng mga alak. Oh my gosh! Guys, pundador, oh! Oh my gosh, guys! Grabe, pangmatay. Ang laki. Ang laki, ang laki. Pag birthday ko, bibili talaga ako ng malalaking alak. Lulunurin ko lang sila sa alak. Bibili akong bibili akong wine. Lagay ko sa ref. Mema lang. Sure. Hindi ko alam. Wait lang. Asan na ba yun? Nakakainis. Oh my gosh. Guys, ang favorite ni attorney. Oh my God. Jack Daniels. Bala kayo dyan. Mamaya na nga lang. Ano na lang bibilin ko? Sunny. Oh my gosh. Baka papagalito naman ako ni ate. Bibili ako dito. Ilalagay ko sa ref. Diba? Ang ganda ako ng diba? Ang ganda akong pasimuno sa mga pamangkin ko. Saka na lang siguro. Nakakahiya. Tapos magbabike lang ako, diba? Sobrang ang hirap ng sitwasyon. So, by next time na lang siguro. Diba? Next time na lang. Ito yung binibili ni Sir Seso. How much is this? Kasi vitamin C daw. 1 liter. Tang. With 100% vitamins. Try natin to. But I love grapes. Vitamin C din naman siya. Grabe. Lahat na sila nagmamahalan. Ako lang naman hindi. Diyan. May na nga.